malaman ang mga stocks kung ito ay fundamentally strong or may good fundamentals bago mo ito bilhin para naman maiwasan mong kabahan ka na mawala ang perang pinaghirapan mo. I-share ko sa iyo kung ano ang mga ito na pwede mong i-check. To your fuller way of life. Ikaw ba ay isang empleyado, OFW or seafarer, busy professional, retirees, self-employed or entrepreneur, housewife, mom or dad na gustong magsimulang mag-invest sa Philippine stock market pero hindi mo alam kung paano? Good news! I'm inviting you to attend to my free online webinar training para matuto kang makapagsimulang mag-invest sa Philippine stock market. This webinar is absolutely free for you. Let me guide you first before you begin to invest in the Philippine stock market so that you can minimize the risk of investing. Ilalagay ko ang free registration link sa description ng video na ito. May isa pa akong bonus para sa'yo. Ibibigay ko din sa iyo ang aking free ebook copy na The Fuller Method Learn to Grow Your Money Exponentially para mas matuto kang magsimula mag-invest sa Philippine stock market. I-download mo na ang ebook na ito. Ilalagay ko ang link sa description ng video na ito. At basahin mo na yan bago tayo magsimula sa ating free online webinar training para mas handang-handa ka na para makapagsimulang mag-invest sa Philippine stock market. Kaya, tapusin mo ang video na ito para mas madami ka pang matutunan at ma-receive mo ang mga bonuses na aking ibibigay para sa iyo. So by the way, ako po si Cynthia Fuller and I'm the founder of TheFullerMind. Huwag na natin patagalin. Actually, madami pong mga financial metrics na pwede mong i-check para malaman mo kung ang stock ay good fundamentals. Excuse me. Pero mag-focus na lang po tayo sa tatlong financial metrics na pwede mong i-focus. Ang pwede mong i-check, number one is the earnings per share. So gusto natin ang company ay kumikita. Ang gagawin mo ay i-check mo yung broker or yung stock broker. I mean yung trader's account mo kung may makikita kang mga reports ng fundamentals or ng financial metrics ng earnings per share ng stock na gusto mong bilhin. I-check mo siya. And ang gagawin mo is, syempre po, the more data, the better. Mas maganda sana 10-year data yung makita mo. Pero kung wala kang makitang 10-year data, kung ano muna yung pinoprovide ng broker, pwede mong simulan and then umpisahan mo nang i-tabulate hanggang sa madagdagan yon. So, ang gawin mo, i-open mo lang yung trader's account mo kapag open ka ng trader's account, makikita mo yon dun sa account mo yung mga financial metrics na yon. So, ang isa sa mga titingnan mo, pwede mong tingnan is the earnings per share. And pasensya na, medyo nabubulol ako. So, number 2 is pwede mong i-check yung price to earnings ratio. Ang price to earnings ratio ay, by the way, yung earnings per share, gusto mong malaman kung profitable yung company. So, syempre, kung profitable yung company, dahil shareholder ka, profitable ka na rin. So, pwede mo i-check yung earnings per share. Ngayon, pwede mo namang i-check kung yung price to earnings ratio para malaman mo kung cheap or expensive. Kasi, pag sinabi natin cheap, ang pwede kong i-example siguro dyan, para siyang naka-sale. Yun yung pinakamadaling example. Halimbawa, may naka-sale na bag na gustong-gusto mo, di ba? Halimbawa, common yung understanding lang po natin. Halimbawa, common yung understanding natin na 5,000 pesos is expensive. Halimbawa po. So, syempre, since expensive siya para sa atin, hindi mo siya bibilin, lalo na sa panahon ng crisis, di ba? Expensive eh. What if mag-sale siya ng, sabihin na natin na maging 1,000? So, yung 1,000 na yon is ilang percent sale yon? That's 80%, di ba? 20, 40, 60, 80, 100. So, 80% sale. Bibilin mo ba yun? Halimbawa lang po, bibilin mo ba yun na gustong-gusto mo yung bag at alam mo naka-sale 80%? Probably there is a chance na bilhin mo siya, di ba? Lalo na kung talagang inaabangan mo siya. So, ang pwede natin i-example is, malalaman mo kung cheap yung stock through the price to earnings ratio. Sana makita mo din sa account mo yon pag inopen mo yung trader's account mo na ma-provide din sana ng broker. So kung pipili ka ng broker, maganda kung nagpo-provide sila ng mga analysis na fundamental analysis and meron din sana silang mga global and local outlook of the market. Parang ganun. So at least mapo-provide tayo with the information lalo na sa panahon ngayon lang sa bansa natin kung di, alam mo na sa buong mundo dahil di ba nagkaroon ng
COVID, ng pandemic. Tapos ngayon, di ba yung inflation, so magkano na ang conversion ng peso or ng dollar to peso, di ba? Bumababa yung value ng pera natin sa panahon ngayon. So dapat, ibig sabihin, kung bumababa yung value ng pera natin, mas konti na lang yung mabibili mo. If ganun po yun. So halimbawa, kung noon, yung 1,000 pesos mo, madaming mabibili. Ngayon, dahil tumaas yung inflation rate, konti na lang ang mabibili ng 1,000 pesos mo. Kasi po yung inflation ay ibig sabihin nun, bumababa yung value ng peso. So kapag bumababa yung value ng peso, konti na lang ang mabibili mo. Dahil tumataas nga yung serbisyo at produkto, yung presyo ng serbisyo at produkto, tumataas yun. So, at yun yung mga pwede mo i-check. Una is the earnings per share, di ba? So, pwede mo ngang malaman kung earning yung company or profitable through the earnings per share. Pwede mong malaman kung cheap yung stock through the price to earnings ratio. Pero ang billing ko lang, pag i-check mo yung price to earnings ratio, per industry mo i-check. For example, lahat ng food, check mo. Pero dapat same industry ha, yung same ng industry talaga. Halimbawa, kung purely telecommunication. Huwag mo i-compare yung telecommunication sa food. Huwag mo i-compare yung food sa bank. So, kailangan same industry ang pag-check mo ng price to earnings ratio. Next is, pwede mong i-check yung shareholders equity. Ang kagandahan pag chine-check yung shareholders equity, ano yun assets minus liabilities. So, kapag mas madami yung liabilities, ibig sabihin, mas madami silang utang. At ayaw naman natin ng stock na gano'n. So, gusto natin positive sila. Positive yung shareholders equity para mas madami silang assets. So, yung pag nalaman mo na the company is earning or profitable, tapos mabili mo pa yung cheap stock, kasi di ba, pag nabili mo siya ng cheap, ibig sabihin, alam mo mataas siya cheap mo lang nabili. Ibig sabihin, over the long term, potentially, pwede kang kumita doon. Ang bilin ko lang, whenever mag-i-invest ka sa stocks, lagi mo pong tatandaan na do not invest the money that you cannot afford to lose. Yun. Ibig sabihin, always extra money. Again, ulitin ko po, do not invest the money that you cannot afford to lose. So, always extra money. Huwag ka pong mag-i-invest ng emergency fund. Kasi hindi naman tayo guaranteed na kikita tayo bukas or next month, next week, next year. Hindi po. So, basta ang sa stock market, you're willing to wait kung long-term ang goal mo at extra money. Para at least hindi kayong kakabahan na wala kang extra na magagastos. Okay? So, always extra money po. Kaya nga po kung sakali naman na sabihin mo, hindi ako ready, wala akong pera. So, start learning the stock market. Start learning. And small amount muna, siguro hanggang, tsaka ano naman pag nag-fund ka sa stock market, hindi ka naman agad bibili. Ganon. So, pwede mo nga siyang gawing parang bank account When I was, nung nagsimula ako sa stock market na may online account, yung online account ko ang ginagawa ko doon, nagpapasok lang ako ng pera, pero hindi ibig sabihin, bibili ako. Parang ipa-fund ko lang yung account ko. Pero hindi naman agad sabihin, ibibili ko agad. So, pagka pwede nang bumili, tsaka lang ako bibili. Base dun sa goal ko. Ganun po. Kaya parang ginawa ko siyang, bank account. Doon ako nag-ipon instead na sa bank. Ganun. Kasi alam ko na yung stock market ay saving and para na din ako nag-save, tapos i-invest ko. So, ganun po. Ayun. So, yun muna yung summary ng tatlo natin pwede i-share. Or na-share ko yung earnings per share, number 1. Number 2, price to earnings ratio. Number 3, shareholders equity. Yun po yung mga pwede mo i-check. Okay? And pag tinignan mo yung PSE website, meron ding mga data doon na pwede mo i-gather. Siguro sa simula, matatagalan kang mag-gather sa simula. Kasi syempre, itatabulate mo yan, isusulat mo. So pwede ka magpatulong sa mga anak mo, sa mga apo mo na itabulate yan. Kasi sa simula lang naman medyo matrabaho dahil syempre mag-gather ka ng data. Kaya nga maganda na yung broker na mapili mo, nagpo-provide na ng mga ganung data. Okay? So, I'll take this opportunity na imbitahan kita sa aking free webinar on how to start investing in the Philippine stock market. It's a 3-part webinar, kaya madami ka talaga matututunan. And also, sana i-download mo na yung free ebook natin. The Fuller Method, Learn to Grow Your Money Exponentially. Sana i-download mo kasi mas maganda kung mabasa mo yan bago tayo magsimula mag-invest sa Philippine stock market or bago tayo umattend ng free webinar para mas madami ka nang matutunan.
And bakit ko ito ginagawa? Because the Fuller Mind's mission is to give inspiration and motivation to every Filipino to achieve one's financial goal through stock investing using the Fuller Method's simplest and most practical approach. Also, tandaan din natin na learning is a continuous process. But learning without implementing or applying is like holding grains of sand because it will just slip away from your hands. Muli, salamat po. My name is Cynthia Fuller and I'm the founder of The Fuller Mind. By the way, don't forget to like, share, and subscribe para ma-notify ka sa mga susunod kong videos. Muli, ako po si Cynthia Fuller. Salamat and I'll see you in my next video. Gusto mong malaman kung ano ang mga